Palaka, ito. Lulutuin natin, mga kailangan tayo ng palaka, gata, mantika, sibuyas, bawang, luya, sili labuyo, magic sarap, suka at toyo, at saka paminta at asukal. Una, mag-prepare muna tayo ng paglulutuan natin. Dito tayo nagluluto sa labas kasi mas maganda dito, malamig. So ayan, pay lang muna, no? Tapos yun, lagyan natin yung kawali para uminit na. Anong gagawin natin para matanggal yung langsa? Haluin sa asin muna yung palaka kasi papakuluan natin yan sa sibuyas para yung langsa nya matanggal. Yung parang malalasahan mo kasi yan, parang madulas-dulas. Pag mayroon pa yun, ibig sabihin hindi naluto ng maayos. So kaya pinapakuluan yan para matanggal yon. So masarap pa to sa mga ginataang isda, yung hito, mga ganun. Mas malasa to ng malayo. So ayan, mainit na, may tubig na. Lagay na natin siya. Natin ng sibuyas yan. Ayan, nalagay na lahat. Lagyan ng sibuyas. Dagdagan natin ng konting tubig. Asin. Haluin ng konti. Ayan. Para mahalo yung asin, takpan muna. Pakuloyin ng mga 10 minuto. Yan na siya, luto na. Yan pa muna. Yung tsura ng palaka, namumuti-muti na siya pag luto na. Kaya tinanggal na natin. Kainit ulit ng kawali. Lagay ng mantika. Yan. Pag mainit na yung mantika, yan, kunin natin yung mga rekado natin. Yun na, bawang. Siguro yung mainit yung mantika paglalagay. So yan, sibuyas. Oh, hindi pa sumama yung magic sarap ha. Sibuyas. Yan, luya, pang tanggal ng langsa, pampabango. Haluluin lang. So yun, lagyan natin ng palaka. Tapos magtabi tayo ng unting pinagpakuluan nya kasi nandun yung lasa nyan. So yan, haluin lang muna. Haluin ng maigi. Lagyan natin yung toyo. Suka. Panulit. Yun, mabango-bango na. Ayan, lumalabas yung kulay nya. Paminta. Ayan, yung pampaanghang niya unti, pampalasa. Asukal. So, ayan sa adobo. Para mas masarap. Medyo malapot yung sabaw nya kasi mag-caramelize yung asukal. So, ayan. Sarap. Yum, yum, yum. So, lagyan natin ng unting magic sarap, no? Amoy nyo ba yan? Takpan ulit. Yan. Yan natin ng maraming sili. Yan ang masarap dyan, sili. Luin ng konti para pumailalim yung sili. Yun, pag siguradong luto na, saka natin ngayon lalagay yung gata. So, tandaan, yung pinagpigaan lang, yung una, yung lalagay natin. Kasi yun yung mas masarap. So yan. Ang sarap. Sabi parang chicken curry yung itsura nya sarap. Yan na, luto na. So tabi muna tayo, magtatabi tayo. Yun yung kakainin natin. Sarap yan So yun sapsay yung mga kaji, naluto na. So yan yung pagkain namin, dinalang kami kanina doon. Ayan yung niluto natin dyan. Yan, specialty natin. So ginataan, adobo sa gata to, palaka, ito
yung paborito natin dito, no, sa probinsya. Tapos bagong tabas na naman tayo, yan. Bagong tabas ulit. So pakok-kok lang, kain muna tayo. Tapos ano, no, kwentuhan ko lang kayo yung mangyayari sa atin dito. So ngayon kakaulan pa lang kahapon, no. Tapos ang gagawin natin yan, siguro 1 to 2 weeks yan, labas na talaga yung mga gagamba niya, marami na. So ang hanapin namin siguro yung nahanap natin na giant, maghanap pa tayo ng mas malaki pa doon. Tapos kung wala lang quarantine ngayon, pasyal ko ay sa zoo dito. Zoo, bird sanctuary, yung mga resort dito. Ang daming resort dito sa amin banda. Dito lang sa lugar namin siguro may 4 dito mga resort. Tapos marami talagang mapasyalan dito. So hindi nakakatikim nito, no. Yan, no. Ano to, yung mga bakbak to, yung malalaking palaka. Pero maliit pa to sa size na to. Yung malalaki talaga, itong buong katawan niya to, paalang yun nung malaking palaka. Buong katawan na. Pero yun yung mga itim na yung kulay na. Tapos kung napanood nyo to, mag-comment na lang din kayo anong gawin pa natin mas maganda. At least alam ko kung ano yung gusto nyo makita sa channel natin. Kasi tulad ng sabi ko, nandito tayo sa Mindanao, marami tayong pwedeng gawin dito. Tapos ano pa ba? Try ko rin na mag-breed tayo ng ano. Kasi may palasdaan kami dito. Dito ako mag-breed tayo ng hito. So natural breeding, gawin natin yon. Ayan yung sa gagamba natin. Wala kasing bukas na hardware talaga. Wala silang screen. Meron naman dito, walang screen. Kung meron lang, pwede nilagay dito bando. Tawag. Ayan, no? Yung nakaupo doon. Yan, yung sigaw-sigaw dyan. Yan. Pinakamatandang tao namin sa bahayan dito. So tumanda na lang sa amin yan. Parang pamilya na. So ganun yung ano sa probinsya, no. Kadalasan dito yung mga kasambahay dito, mga katulong sa bahay. So pag tumanda yan sa mga amo nila dito, parang pamilya na rin yan, kami na rin nag-aalaga. Ewan ko lang sa ibang mga katulong dyan. So usually ganun ginagawa dito. Pag tumanda hanggang dun na, hanggang sa amin na rin tumatanda. Isa pang kinaganda dito, halos lahat puro relatives mo dito. Kaya hindi mahirap kumilos. Ano ba? Yun, dapat may upload pala akong laban sana ng gagamba pa, isa pa yun. Kaso nangyari, nabura yung video. Masarap to mga kadya. Pag tama lang yung luto nyo dito, napanood nyo naman yung video. So pag tama yung pagkakaluto nyo, walang langsa to. Dikit na dikit yung lasa niya sa manok. Hindi tulad nung daga. Yung daga kasi, yung dagang bukid dito yung malalaki na. So kahit paliguan mo ng suka yun, meron pa rin unting amoy. Hindi tulad nung palaka. Yung palaka kasi mga kadya, pag nailaga mo yun siya, nawawala talaga yung langsa niya. May langsa kasi yung palaka kung hindi nyo nalaga na sa asin. Hindi nyo nalinis ng maayos, medyo pero yun, mag-suggest kayo, comment section lang kung anong gusto yung gawin natin. Pag kaya natin gawin mga kadya, bigay natin sa inyo. Tulad nga nasabi ko, nandito tayo sa lugar namin, so marami tayo pwedeng gawin dito. Di tulad dun sa Cavite, restricted yung galaw natin dun. Saka wala tayong mga kilala dito, halos lahat dito mga kadya, kilala natin.
Sa may abangan kayo sa akin, may gagawin tayong maganda-ganda. At least makatulong din sa kapwa natin dito. Sarap. Luto natin yan. Yan pala. Hindi yun. Kung hindi nakakilala sa akin, mga kadi, mahilig tayo magluto din. Ginataang palaka. Tapos maraming sili. Ano gawin natin? Ngayon, tapusin ko itong video na to para makatapos na kumain. Saka yun, time check 12 ano na 12:25. Kumayang hapon, maghanap tayo ng gagamba. Ang si Dagol. Tatikman mo daw, tabi. Hindi ka, tatikman mo.